Sama nagtrabaho si Bisdak. Ako itong tapo-tapuan na akong kuhan, akong sakyanan para slide lang mga lamok. Lamok kaming slide kaming iring. Sige kat-kat dire mga hugaw niya akong sakyanan. Ang punasan, punas lang huwag ligo, punas lang. Karga niyo malita, tubig, catpod. Yung catpod catpod ni siya. Kahit na kung siya $24, wala pa tax. Hindi na